Good morning, everyone. This is our week 5 for our MS 102 quantitative methods class. So, later on, if we still have a extra time, um, I want to ask if someone will wanted to volunteer na i-check na ko iyang week 4 na worksheets, especially sa activity live para matanaw na to kung saan siya pag isay ka ng comment na ko. So, kung paano mo just say yes sa ato ang comment section or sa Okay. ato chat. Yes, sir. Good morning. Kung counter, sir, baka tumingin sa lesson 4 worksheets nga late, sir. Ang saan pag-insert o sa dito, sir. File. Yung lesson for worksheets, inyo siya i-submit dito sa forum, yung individual forum. Sa individual forum. Maghimog bago, sir, nga dito i-submit. Ayun lang paghubag ang forum. Dito sa inyong forum lang. Sa akong forum lang. Oo. Sige, sir. Wala ito yung points ha. Yes, sir. Late na. Pero di pa i-check niya po na okay. Okay, i-explain na ko na later anong napa siya sa camera. I think we can now start. Okay, let's nabago na yung question ni Welchen. Na-update yung question. Keep lang sa kuha, sir. Ako pang kamiyan sa. Okay, so let me start. I-skip na ko ang question ni Welchen. So mag-start ko sa question ni Ali. Question ni Ali is, makita man na ako ang screen sa inyo. Ay, pwede ko na share screen. Bakit ba wala ko share screen? Share screen sa mga. Share. So, sige, mag-start na po. Ibig ko sa ito. So, let me start with question coming from Miss EY. How can we find out our valid problem that we will put in the RCA diagram? Okay. General problem, kwaon siya diri sa inyo ha, PON. Open sa PON in the first place. UN is problem is activity 4. Activity 5. Ito pa kayo reply mo siya. Sila tayo siya nag-notify. Gabi na. Guba na nila na ito. Nagkuhan ko nag-reply ko Pero asa man yung kaya ko? Pero nag-send pa ganito. Nag-send di ko? Ano nag-send ko? Wala, di ko nabasa sa sir. Pero okay lang itong pitutuloy. Ipakita ba yung sa syllabus na okay lang. Okay na importante yung syllabus eh. Muti isubmit mo yung kay ma'am na. Oo. Hindi mo po tungod kay. So, okay, may mga interruption. Sorry. Question ni Ali is saan daw pagkabalo sa general problem. Dito na siya makuha sa inyong problem opportunity matrix. Remember, na mag-ranking man mo, diba? So, example, ganun siya. Ay, wala. Ay, microphone. Sorry. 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 Sige. Sorry. Okay. Ang problem ay ang
ang question ni Ali is, how can we get how can we find out the valid general problem that we still that we put in the RCH diagram? So that is in connection to week 4 assessment na worksheet. So, gusto siya, diri, after nyo ma-figure out inyong katong mga problem statement sa week 4 na activity, which is kani, gabi nag-start na ko, actually naka-check na ko kay Miss Rodrigo gabi, and then ang ko brown out kay Welchen, so pag-iwas. So after nyo matama ni siya, which is muna kung i-check karon na, so sa katong mga bago pa lang nag-log in, if you wanted na i-check na karon live kung napatay time before ta mag-end, I can check it live sa inyong i-submit sa kuha nga week 4 na activity para makabalo mo nga kung sa di ay dapat pag-create eh. So, mo volunteer mo just post your feedback sa atong comment section sa chat box. Anyways, let's go back to the POM. Kani siya, after niyo siya ma-rank ang kani siya na column, kani sa problem na column, from 1, 2, and 3, every key area. Kana mga number 1 dira, those are candidate na specific problems. But napamatay isa ka ranking. We have 2 rankings in our POM. Ang next na ranking is kaning dire sa first column. So again, April J. So again, sa iyang first na sa third column, kani siya is diri ang iyang makita ba ninyo no ako akong screen naman nako sa POM. Sir. Okay, very good. So sa third column sa POM choose problem, yun siya ang first ranking. So iparank siya katunaan yung problem sa activity number 4 kay inyo siya iparank din. Then all number 1 na ranking are candidate for specific problem or katong factor 1 to 6. So very good. Very So, kato siya candidate pa lang siya. Kaya anong candidate man for factor 1 to 6 o specific problem. Kaya napatay isa ka ranking array. So, ang next question niya sa inyong client, after pag-ranking sa third column, iparank diri asa dapit ang pinaka-problema nila sa tanang key areas. So, 1 to 6 yapon ni siya. So, karon kung yun sila performance, ang ilang pinaka-problema, and then next, si economics, third, information, so on and so forth. Katong inyong first na problem, our first na rank, na key area, ang iyang number 1 diri, which is kani, muna siya ang mahimong general problem. Tapos, ang rank number 2, kani siya, now becomes factor number 1. So that is why importante kaayo na more than 1, which is 3, dapat ang inyong problem sa kada key area. Kaya huwag man takabalo kung asa dapitin ang pinaka-problema and the alternative kay everything will change. Okay, napansin ako sa inyong ipasa nga week number 4 na worksheet na activity 4 di ay dili pa maujud ang katong wala na sunod tong katong adjective, katong object and specific issue. So, hindi pa siya valid. And, tapos pag mag-root causing na ta, listen kayo din siya, pag dili siya, dili ka ng specific ang mga problems. So, katong
Balik ko sa question. Yan. Excuse me. Number 2 question. How do we know if the most source and can eliminate the problem immediately? Is there a step that we can assess to find out 5 whys? Okay. Elimination will not be done by you as the proponent of the project. It should be from the client. Kay kamo, ang inyong kanang role is just to ask question. Now, by asking question, i-layout niyo ito ang activity 4. After na layout sa activity 4, then, yun na po itong i-butang POM. The elimination of the problems will come from after the ranking, especially for the second ranking. Okay, sa first ranking, kung kabalo asal ito dapat ang mga eliminate. Okay, suspected naman yung number 1. But sa second ranking, ma-eliminate na the rest of the problems. Wala siya na number 1 sa inyong priority o sa ranking. Dito sa third column. Ito siya. So, ang dami lang ko and then, is there a step that we can access, find out if mga 5 whys? Yeah, if you're talking about the katungkuan, the root cause analysis, ayun yun na siya. Okay. So, balik ka sa root cause analysis. Kanisha. Ayun. 5 whys. If you're talking about this, for example, natin first problem dere. First problem is slow production of monthly or weekly weekly reports. Specific siya kay weekly reports, specific siya weekly financial report. Ang object dito, ang iyang kwento is slow, ang iyang adjective, ang iyang kanang kuan, unsa man ang slow. Unsa yung gina-describe sa slow. So, ang gina-describe niya sa slow is ang production ang iyang object. Slow ang production. Unsa di ay ang kanang problema di ay unsa iyang gina-produce ang weekly report. So weekly report can now be the problem. So ang object niya mo ito siya ang describe sa adjective na slow. So ayun lang parang dali lang mabalikan kung unsa siya. So what if kato siya ang slow production of weekly reports. Ang next na level is, ang question is, ngano nga slow ang production sa weekly reports? So, ang answer ato karon mo na po ito natin. I-expect na po din nyo na ang tubag sa level 2, problem statement lang yapon siya. Kaya ngano, tawag sa level 3, kung kanan po ka, ngano man ganay kanang problema sa level 2. So, again, problem statement lang yapon. Kompleto po ang tulo ka elements. So, kana. So, that's how you do the whys sa inyong RCA. Let's now proceed to Welgen. Welgen, Sir, usap na ako to, sir. nasab na ninyo. Edit na ito. Ako tong gi-reply na ako sa sir. French. Akong gi-reply na, sir. Hindi kung kita ng reply. Kung man yung question ato, hindi kung kita ng reply. Akong gi-reply na nga ako, sir. Ano din.
sorry. Some of the problems they may take fewer or more times than 5 whys. Kasi pasabot mo sa 5 whys, asan siya sa RCA na siya? Sir? Sa RCA ba yung 5 whys yung pasabot? Yes sir, sa RCA. Actually 7 din, pasabot ha? 7 ba ito? Actually 7 ka levels to siya, so na siya yung kuhan. Mga 6 ka whys, actually. Pero later on, sana ko na. Okay. What makes a problem take 6 to 5, 15 whys? Grabe jud mo. Unang-una, para jud malimitahan ka ng 7 jud sa kadili ka na siya. Ha? So you can actually do less than 7. Mo-stop mo sa inyuhang why tungod based sa category o sa key area. Kunwari, ang iyang key area diri is 1 month. And sa first, ano factor 1 is performance. Kaso, pag abot mo diri sa inyong mga YY, nag-YY na kadiri, niabot na siya ang economics. Ayun na siya i-validate. Ayun na siya i-appeal. Nga naman, kato siya ng Y na answer ato, para to siya sa economics na kanikuan na kategory. May possible na katong Y nga naabilong na nigawas ang economics sa performance, pwede to siya nga magawas to siya diri sa factor for economics. So muna siya yung timan-an, stop na ko sir kay ngano ang kani siya no kaning tubag ani kay pang economics naman stop sa ko. So dapat focus mo sa iyahang key area. So in other words, dili dapat mulihis ang key area sa kada factor. Pwede siya, pero pwede nga sa in between ani nga bas matingala mo sir, balik lagi ni siya ng Y sir. Kaning sa level 2 na performance, kung nigawas po siya dito sa factor 2 nga tatog service, that's okay. Kaya nga to alam mapangitaon ang root cause lang man. Pero kung ang root cause niya, kung kinalasan na level, nahimo siya economics, underperformance, now ayun na siya i-validate. Dapat ka na siya, dito na siya sa economics lang. Okay? Okay, next. How many causes to figure out if the problem requires as much deep analysis? Kung sa RCA, hindi man dyan ko mag-ingon na dapat abutin siya og 7. Okay, based on the experiences ko na nakita mga sa itong mga nag-present, most of our average jud is naa sa level 4. Pero sometimes, stop at level 4. Pero pwede muna, pag level 4, try to look for several questions. Kaya pwede pa man good siya maabot siya level 5. Depende sa manner of question, no? So, you have to ask why. Pero, dapat should focus ka sa iyang key area na dili siya malihis. But, I am not saying na dapat should maabot siya og 7, no? Pero, dapat make sure kung niabot man siya og asa nga certain level, sure na jud ka nga wala na jud lain. Because later on, itong sinuhang assessment number 5, you will provide via a solution. I think matubag na siya sa other questions. Tumaas siya sa other questions. Okay, Robles, how can we make sure that the 5 whys are effective to solve our problem? Okay. Now, kani siya, nakita na ko siyang effective siya because ang ato mo mga clients man good, we have to also expect nakapuyan na sila motubag og question. So mayroon pa mo, tanag question na, si problema diri sa inyong kanang company o sa inyong organization, ang ilan lang itubag, kapag pinakasayon lang. Kana siya, dili kay sila ganang matubag no, kay busy sila. Isa po, is magsikag Y, magsipang tanag Y, kay posible na inyong client, wala niya di-discover yung sa root cause. So, at the same time,
while using the RCA, you're also trying to help the client to figure out and analyze kung sa pa di ay ang root cause ay ng problem. Kaya kung iyan ang ma-realize ay bitaw no, bantura da ay ka na ani siya pero wala naman nabuhat ni. So, nakatabang pa mo sa iyahan. At the same time, nakatabang po siya sa inyo to do this RCA. How is 5 whys work? So, kato siya, how 5 whys work, or how the whys work. So, ang whys nimo is, mo to siya nga, you have to ask question prior to that level. So, yung tag level 2 na ko, you ask the why question sa level 1. Because that's the prior level. Why nga ini? Why nga ini? So, dapat magana yung pagkakulit na bata until such time that you reach the bottom. But again, be very conscious that you have to align the question and the problem based on the key area. Okay? Next. Ray Gadute. How can the 5 whys help in having a good RCA? Okay. RCA itself is actually composed of whys. So we cannot create an RCA without answering the whys. So, mana true. Why? Pero, kung ba, kunwari, tagaan kag baon sa mong mama, kay manghod. Tapos, mong manghod, tagaan siya cheese, ikaw nga mabuwang, tagaan kag 5. Karon kung di ka mangutana, ma, anong 5 ron ako nga mabuwang mangko, and then, akong manghod, cheese na. Manghod din ako siya. If you're just going to accept na, okay, mabuwang mangko, siya kay manghod, in the process, basig magka-problema ka, maghinanakit ka. Pero kung imo siyang ipangutanan sa iyong mama, ma, nga naman na nga, ako nga mabuwang 5 man ako ni asa kong manghod kay cheese. Mayong mama, 5 imuha, kay tungod kay, dako na makag-naipon ka. Manghod, mag-ipon ka lang. Mutanan ko ka, nga naman daing ma, kung dako na kong naipon na kwarta, di dapat unta, mas dagdagan, mas cheese yapon ko, para mas dagdagan ang ipon. Para po ni mama, tungod kay, hantod na makasabot ka sa unsay problema. So that's the reason why nung naa siya 5 whys, or more than 5 whys, kay for you to be able to understand the problem, kung sa may root cause, anong kailangan siya i-solve, anong kailangan siya i-solve. What are some other symptoms that you can, sakit, what are the other symptoms that you can give talking about root cause? Ray, ano sa mga symptoms, Ray? Saan ka daw ko? Sir, babaw sir. Ang saan? Sabi na ko, tunas babaw sir, punuan. Ay, katong okay. You're pertaining to the figure. Okay. Symptoms. Okay. Muna siya ang katong nabanggit na ako siya actually last night. So, una-una Jude, when you ask questions about root cause analysis, kung naamon sa kanang kwan, pero wala ka mong ipambaya, wala ka mong i-encourage mag face-to-face, but in face-to-face, you can on-site mo na po nag-interview. Tanawa, pag-observe mo sa iyong palibot, observe iyong palibot. Kung makakita mo ganing mga kwan related sa imong sa problem statements nga mo nakita mo sa palibot, kunwari katong generation ay slow generation of kanang weekly reports, weekly financial reports. Nakita ka karon o computer, silang kanang kumpanya, isa lang ka computer. Nakita ni mo karon sa computer, tulo ka tao ang nagagamit, nagapuli-puli na nagagamit.
So karon mo tana karon dapat mag-observe mo gini ka ng characteristic isa sa characteristic sa good interviewer na you have to be very kind of vigilant observant. O tana karon ma'am nga man niya ka na sa isa computer tuluman na gani. Kaya to siya pwede siya mahimong course nga nung di siya ka kahimo og kanang financial report weekly kaysa sa niya pagbuhat na tuluman na gani. Wala siya ay kaya kung budget sa computer may go. So, nasa man na karon man kana so may mga duties na nila karon na yung tulong na sa kabut magamit na sila pong pumutang based on that. So, posible mo may mo solution nato. Why not ipa-schedule ang ilahang paggamit sa computer kay di man mo siya pwede inunday nga palit kag baong computer ma kay base kay mo pwede mo hindi lang budget. So, kanang ba pagpalit og bagong computer dito na siya sa economics kuan na problem pero katong performance which is production of kanang weekly na financial report dito to focus sa pila ka ginagamit frequency sa paggamit ana so solution ana is schedule di ay dapat ang paggamit sa isa ka computer. So, sa inyong application karon pwede na siya magawas. It's either in a log form or accessibility sa computer. Pwede ba siya, kunwari lang ha, dili siya isa ka interface, pag mo-encode si kani person, employee number 1, mo ipasa ko niya na data kay sa account ni employee number 2. So, nito siya maghinulatay sila instead na magdungay. So, mag-unag buhat si employee number 1 and then dawaton ang data ni employee number 2 then saka i-generate ni employee number 3. So, in that case, dili sa magdungan kailangan og buhat. Kaya nga naman, magulat man ang 2 o 3 kay 1. Magulat po si 3 kay 2. So, makita nito karon ko kinsa ang kanang kay kinsa di ay kinsa ang nag-cause sa delay. Ano na nga, paspas nagbuhat si employee number 1, ilang yan si employee number 2. Of course, dili makapag-generate si number 3. So, ang solution na nakaroon is that either mangita o kanang employee number 2 na paspas mo trabaho or i-train si employee number 2 para magamit niya ang tool sa calculate. Pwede magod na magpasilid nag-listen lang di si employee number 2. Hindi siya computer literate. Ayan. So, yan ano. Kay Kim na question. In the root cause analysis step, is it necessary that everyone in the group approves the root cause? What if they are thinking different from others? Group. Kim, ano sa'yo pasamot mo sa group, Ani? Is it your group members sa project? Or Yes, sir. Murag. Kato sa group, sir. Nabasa po na ako sa... kunwari, na kay group mates. Yes, sir. Tapos, so, sa pagkakaroon ng good individual, sige, i-take na ko na siya as one ha, as a valid question. Sige, given yung grupo daw mo, and then nag-root cause analysis na mo, always remember na ang root cause analysis, pili na siya tubagon dapat sa proponent sa project. Dili ka mo as a group ang mutubag. Okay, ang mutubag ana dapat si client ihapon. So, si client yung mutubag ano, ang question, kamo lang mag-asa question. O, ngano yung animan, sir? Tubagon ni Kwan karon, another problem na po ito. What if they are thinking different from others? So, naman yun na siyang anak nung makanang mulihis ng landas yung group mate. So, if that will be the case, focus on the objectives sa root cause analysis. And of course, i-expect na ito na confusion, but bottom line is you should know kung ano sa inyong target na key area na inyong dapat tubagon o dapat nyo ma-achieve. So, sama sa nisuti kanina,
ang root cause mismo should still be aligned with the key areas in problem opportunity matrix. Number 2 question again. In RCA's fourth step, can we identify the recommendation we need to solve the root cause, or how can we make sure that the problem would not reoccur? Kanina siya. Ang problems should balik-balik yun na siya. Actually, kanang problem mo balik, duharan na ako ang pagtuwa na. Una, wala na resolve. Nga na nagbalik-balik siya. So it is why ang tubag na yun anak para kanin siya dili siya magbalik-balik na wala siya na resolve is pamitaan siya root cause. Nga siya. Ang ikaduha, nibalik na ng problema is because na ay bago nga tao or object or scenario na ni-enter sa ilahang company. So, kung baguhan na siya, posible na di pa siya oriented ato nga issue. Ang nakanindot ani sa scenario number 2 na to, sa recurring issue, ni-recur siya as an issue, pero na nakay backup na solution. Compare sa first ni mga kanang problem na nag-recur, dili ni siya masolve dayon. Wala man ka nakaalam o kanang exact na or kanang wala probable na solution, kanang effective na solution. Whereas this sa scenario number 2, ibalik ang problema, kaso lang na kayo mga experiences or backup solutions na pwede i-apply. So, mas dali na lang siya isolve. Again na, don't get me wrong. Ang atong problema, magbalik-balik yun na siya. But, makabalo ka kung ka na problema is masolve nimo kung before ana nga scenario is tagalan mo nag-solution sa problema. So, just like sa ito good kanang ato ang pamasahe, di man ta everyday na tagaan tag kwarta sa pamama as estudyante. So, ngayon ta karon na, okay, tagaan ti kag 20 ha for kuhanin mo na, Monday mo na nga ng budget. Pagka the following day, so si Kim karon, so confident kay siya. So, either si Kim, dihurot niyang 20, or katunga lang sa 20 ang igas ni Kim. The following day, wala siya tagay-bangon sa iyang mama. Problema to. Saan man karon pag ato ni Kim sa eskwelahan? Kung ang iyang, wala na siya, group na iyang kwarta. So, ang solution ni Kim is bakta siya from sa ilang balay padulong sa eskwelahan. Or, kita siya classmate na naay motor, mag-hitch siya. So, moto siya ang solution. Kung na pa man yung other problems, kung saan kong paniod to ni Kim, kung saan niya pagbalik sa balay, ana-ana. The next day, itagana ko siya sa mama kwarta. 20 na po. So, si Kim karon nagtimaan na siya na hindi na ko nihot doon. Kaya para if in case lang jud mabalik pang problema, wala na po ihatag na po kung parent na po ka ng kwarta sa Thursday or the next day, napakuhay kwarta. So, tinuod jud pagka next day, Thursday, wala na hatag kung ka ng baon yung mama, kay parent. So, di na kayo maproblema si Kim. Kaya naman siya tigog. Ingana lang siya. It will recur. Kaso lang, the next time na mo recur siya, di na ingana kabukat ang iyang problema. Na siya solution. Kay John Cesar Soy Baguio, creating the 5 whys tree diagram should be finding causes questionable by 5 and why 5 times. What if a cause that no sub-causes never goes question the way 5 times to recognize? Okay, kaganina, pinatubag na ko yun. It's okay to katamawon sa pamagod RCA magod na example na po ng wala mo to siya gibasihan o kanang kuan. So kayo siya since na siya combination of
the POM key areas, 6 kabuo, and the RCA, we know the limitations already. So that's the difference. Now, the good thing about the POM, it creates an area kung asa na ka stop. So, you can actually stop in level 2 for as long as you are certain already na that is the root cause. But I think level 2 is too shallow. So, ako may kain ko ka na sa palang experience sa level 4, mostly pwede na siya stop. Or acceptable na siya na pwede mo stop dito. So, make sure nandiyan na it's still aligned with the key area. Doesn't necessarily naabot siya 5. Because kailangan i-integrate na natin ang POM. Okay? How can the root cause analysis help our proposal, and why, and what improvements we need if we apply it to our proposal? That's a very nice question. Now, the 5 whys or the whys in your root cause analysis is going to be your kind of secret weapon during your panel defense. Panel defense may happen next semester. Ay, di pa diyan. Third year no, next year no. It will happen second semester, third year. That will be your first panel defense under your CAP 101 Capstone Project Plan. Oh my God, third year naman po. So, kato. Kanang inyong itigong ng mga whys, posible kina siya na pangutan ko na siya sa mga panel. So, kana siya na pangandaman na niyo na karon, dali na lang kaya pagbagon during the panel defense. Imagine, pila ka buok whys ginabuhat for 6 factors or 6 sub-problems. So, kana siya. And for the improvement of your IT proposal, it actually widens your idea. Okay? Dati manggod, napansin ako last year, first year pa mo, inyuhang ka ng tanaw sa inyuhang project proposal, gamay lang kayo inyuhang i-cover. Kaya wala, di lang a certain area. Muna dati ko napansin ninyo, magsikog pangutan na what if, nag-RCA na, actually nag-RCA na ko itong time. What if in ani? So, medyo nawala pa mga time, wala mo ka na nakulbaan, luspad, ana-ana. Yan. Mostly sa inyong bitawan, no? Kaso lang, ako mo na-guide. And then, kato ko siya nga time code, I cannot inject RCA. Number 1, karoon ko na kung na year na discovers RCA, to be honest. Pero gigamit din ako siya before. Ang yan standard na kuwan lang, presentation ko na dyan. But, number 2 nga matubag na is, I cannot actually inject to that level na one because CC101 and HCI 101, like on with yung target, unlike sa MS102 or quantitative methods, it's really research-based siya na subject. So that is why it's very important na naamoy precise problem and answer or choice solution to a certain issue. And siya. So next question is natubag na ako pa. Next question from Jericho. In the root of the problem, how can we apply the 3 ways on how to deal with recurrent problems in FCA? Okay. Katong mga recurrent problems ng good, kasama sa isutigan nila, it might pop in sa middle sa kada level. And that's okay. Kung napansin ko ninyo itong naa sa kanang katong diagram na sample, narito'y kanang wala level na ni connect siya sa other na problem. So that means to say, present siya dito. But it's not going to be the root cause. Kaya nga naman, in our case now, we do have the
problem opportunity matrix. So the root cause should still be aligned with the key area. Unlike kung original lang yung tagkanat, kaya dito magod sa original RCA magod, pwede magod mag-eliminate ka o isa ka problem kung pareho na siya og root cause. Mari no, si factor number 2 o 3, pareho siya og root cause, as in identical. So ang meaning ana, kung matubag to ning isa ka problem, duha day kabuok ang iyang main problem. Kung tubag nimo yung root cause, duha ka main problem yung makagay. So isaw na lang nimo siya ka problem. So instead of 6 sub-problems, ano na siyang 5. Karon man good, we are still maintaining the 6 na key areas of POM, which gives every problem unique, or which makes every problem unique. So di siya pwede nga isabol-sabol. Pero again, the answer for the whys may occur or reoccur on other factors. Number 2 question ni Jericho. In the instruction on lesson 5 assessment, it says, provide 2 solutions as must be included in the column of the RCA solution diagram. The first solution is from the client and the other is from the proposed capstone project. Now, what if the client can't give any solution? For me, it's still impossible na dili kahatag ng solution sa client. Kaya mo, iya mo gutong ka ng problema. Ano siya, kung sa kalangalan, para kay Jericho ay, sa mo Jericho ganyan sa mga ganang proposal about lubi ba Coconut. Yes, sir. Yes, sir. Coconut. Kumari, naman siya nga, wala dyan nakita karon, ay kamay among kita. Nanguta na ka, nga nang gawin mong kita, sir? Ano siya, wala ko kabalo. Impossible. So, umingon siya, wala ni kita, kaya wala ni harvest. Kato siya is already an answer. Ano po siya nga, nanguta na po, ano mo may harvest, sir? O, kami nagtanong. Ano mo nagtanong, sir? O, wala may kapalit na binhi. Ano mo may kapalit na binhi, sir? Wala may ka ng fundings. Ano may funding, sir? Kay wala nag-support, wala nagliyok sa solicity, wala nangalap ko ka ng budget. So, kana siya. Siguro, ano lang, just let me know if there are instances na ang client kay wala mahatag na solution o lahi na dili mo hatag ng solution ang client. That's another story. Yes, sir. Pero kanimintag can't give any solution because wala siya kabalo sa solution, that could be answered sa inyong RCA. So, sige pang tanong why. Mutang ganina. Ang RCA man good, makatabang siya sa inyong client to make them realize what's the root cause of the problem, and aside from that, what are the possibilities na nung wala nila na-realize. So, ito na. Okay. Ivan Mark's question. Number 1. What is the meaning of SIA and IAS level in our week 5 MS? Okay. Kana magud si SIA o IAS na level. Okay. Pang third year mo na siya ng subject. So, natay ko natay duha ka problem statements. Ang first problem statement is pang-kuan siya, level siya sa third year. Okay, kato siya mo sa third year manggo, hindi pa mo siya innovation. Mean to say, kung isa na itong problem na experience sa client, mula sa pinyong buhaton, mula sa pinyong tubagon. Kumbaga, conversion lang sa siya of the problems, conversion of the current system to the automated system. Ganun na, sa mo to siya sila. Itong factor number 1 sa level 1. So, ang SIA is
System Integration Analysis Assurance. Okay. This is actually SAD, SAD, Systems Analysis and Design sa new curriculum. Whereas, si IAS 2 man ako ang inahandle na for software engineering. Actually, na pa ni IAS 1. Duha na ka IAS ha. Sa IAS, dila mo maghimo na mo dila og system. So, IAS 1, that is third year, first semester, while IAS 2 is third year, second semester. Magbuhat na mo dila karon og system na. Whereas kay SIA 1 is the documentation of your project katong sa third year na level. So, mas dali na lang kayo siya pag abot yung third year since mahuman naman nato inyong database and then inyong kaning sa root cause analysis. Ma'am Pearl, nasutianan ako siya ganina. Wala, nag-isis siya pa siya. Tawag ka na, kung kinay bago nga nag-enroll. Ano siya, ha, siya na yung bago sa bote. Aware na siya. Ah. Siguro na ba? Siguro siya, no. So, ana naging ang kanang kuan na to, ana siya, ano na iduhan na kakuan. And then, yes, may reserve sa ako, may na questions about sa kanang SIA. What are the rules to be followed in making the root cause analysis? Simple kay ang rule. Number 1, establish your problem statements nga gikan na siya sa problem opportunity matrix, which is na-rank na siya. Ulit to, na siya katong general problem. Na po siya factors which are considered as the sub-problems. Tapos, you kept on asking why for every factor. Then you will determine the root cause once na figure out ninyo na number 1, dead end na siya. Number 2, kay kuan, na-align siya sa key area. Yun na siya importante. It's not just the dead end, but it should align with the key area. Next question from Adrian. How can we identify or extract the general problem from the specific? So, tubag na ako naging nakikuan mo. It's actually the rank 1 from the first column in your field. And it's actually the first problem or rank 1 problem in the third column in the field. And that's your gen problem. Next problem is, does the client's solution we need a suggestion of the client or existing? Adrian, paki-clarify ko yung question kanalipong ko. Does the client solution we need a suggestion of the client or existing alternative solution they have? Can you explain to me what's the question all about? Mr. Baez. Medyo wala ko naka. Yes, sir. Sa 2, sir. Sa 2. Abi man ako, sir, good kay mag-ask pa ko unsay para sa iyang solution. Mag-suggest pa ko. Ay, mag-suggest yung solution. Yeah, ang katong sa client na part, ihagit ang solution. Bali, ang imuha magungkuan ng good, imuhang kananggikan sa imuha nga solution is dito sa katong sa kuan kani o client solution diri ka sa SIA app na solution, ikaw ni mag-suggest ani. Diri pud sa isa pod kay sa capstone level kay ikaw po ni sa capstone project solution kay kani magong SIA app solution o capstone project solution IT based solutions sa mga sila. So
example, diri sa iyang client solution, ingon siya diri nga, um, mag, ang solution ana sa problem nga kanang walay listahan sa mga mapabaksin kay magkuan lang mi, magsulat lang mi sa papel. So imong SIA solution diri is mag-create ka karon og interface ng application wherein mag-enter og kanang kuan, enter og kanang data, and then mo-generate siya og report sa kinsay magpalista for vaccination. Tapos diri sa capstone project level, depende pa ni siya kay ang root cause, warag malahi naman siya sa cause factor. So lahi na po siya nga client solution. So sa client solution diri karon, mumutanan na po kayo itong ma'am, sa kanina problem, yun sa ninyo solve. Ay lang naman siya. And what if lang pareho sila og solution lang sa client diri sa kaning diri sa SIA, IAS level o sa capstone level. So, mati mabuhat ana. Pero diri sa capstone level, at least mo lang siya ma-level up lang siya. Innovative na siya. So you can actually do more. Diri kay nakabutan diri kay encoding lang man. So abot diri, pwede ka mabutan diri og kanang QR code, assignment, something like that. Ano siya? Okay, sir. Thank you, sir. Balik ko sa question. Okay, lady. Except from the 5 whys, is there any other way to identify the root cause of the problem? Actually, pwede man whys, pwede man how, pwede man katong 4 W's and 1 H. Actually, pwede na siya, pero ang pinakasangin dito is why. Why? Ano because. Si Chris Aquino, ano because. Because, until such time, pero you can still use the where. Pero kung may tag where mga good, ayun na lang. Pag ang answer gani sa question, aside from kung hindi siya why ang gamito, kung hindi gani siya mo generate gani katong tulo ka elements sa kanang kuan, ang katong na atong adjective, object, cause, that means to say, mali ang question ni kuan. Dili appropriate. That's the correct term. Dili appropriate ang question imong gilabay kay it will not produce the problem statement na walang template. So that's actually what the reason whys ang imuhang gamito. What are the benefits of using the 5 whys in solving our problem? You are actually digging in deeper and deeper because the deeper you discover the cause, which is the root cause of the problem, you will create sustainable solutions. Means sustainable is that it will not going to just create solution, but it will create a solution that will last longer. Aside from that, if there is a recurring issue, it will easily be answered. Katong para sa question ni Kim kaganina, kung dili nato siya kana-answeran dito sa pinaka tumoy jud niya, the issue there is that pag mubalik siya nga problema gyud mo siya dako. So, kay wa man siya solusyonan og tama. Kumbaga ba, magani ko andi ay nakadungog ko kana wala kana ka-vice ganda. How to mend a broken heart. Charot ha, pwede siya. In mending a broken heart, the best solution is to heal to apply medication to the wound instead of just putting a band-aid. Because ang band-aid, pwede niya tabunan lang ang saman, pero malata yapon ang saman. Okay, it's not actually the medication. It's not the cure for the wound, for a broken heart. Ang band-aid, paano na siya pansamantala lang na siya
Whereas, if you apply medication, itanggalan nimo siya, ipahanginan nimo ang sugat, kuan siya, maayo din siya. So, in the next na po na siya mabalik-balik. So, muna siya, hindi na buto sa heartache. But bottom line is, as IT personnel, we should create sustainable solutions. So, it's not going to just solve a problem for this certain period of time, but it can be used, it can solve problems in the longer time. Okay? So that's the difference between the SIA, IAS level and the capstone project. Ako sa nito. Dito na pala si April. What are the difference between, okay, pasok April. What are the difference between the SIA level, SIA and IAS level to the capstone project? Okay, pwede na po ito. The SIA, IAS level is just going to be the Band-Aid. Band-Aid lang siya. Pansamantala na solution sa problema. Because you just, kumbaga, surface lang siya. Kung ganyan nakabata siya level 1, kay, muna to siya, babaw na kaayo. At para sa kahoy, na siya sa ibabaw. Karon, kung katong sa capstone level, it's you are now answering a question or solving a problem that is beyond the surface. It's going deeper. Just like, analogy na po sa analogy mo, just like atong kuan, kanamang gunata. Kung atong buhaton lang is, atuwa lang siya, anaon lang sa hagbasan lang, tao ba ko no, kanang ang ibabaw lang imuhang panggalon, i-trim lang nimo, dali na kay motubo ang sabon. So, in a couple of days, natubo na siya. Whereas, kung imudjong lukaton jud, imudjong kanang kalutong ang ugat, dugay ka na siya matubo. Ana na siya. So, karon ang atong buhaton as IT personnel, IT experts, so we are actually cutting or getting rid of the root para mas dugay siya, mas dugay mag-curve, dugay mo balik ang problema. The moment mo balik ang problema, andam na ka, isolve na po because nakabuhat na po pag-solutions. Same as the project development. Ngayon na siya. Kada mag-develop ka og system, munang kailangan na before siya i-launch, muagi din siya dyan og several na implementations, testings, something. Kumbaga, ang term na karon is i-incubate din siya. Muagi siya incubation period. Ang incubation period is that you are testing the project, the app. I-exhaust mo siya. Wala siya ka na kanina sa cellphone ka na walang endurance test, ka na drop test, and ba. Matod asa giti padulong ako ang akong project. Walang pangitaan mo siya bug. Pag nakalampas na siya kung sa quality assurance sa incubation facility, ready na siya to launch. But it doesn't mean na perfect na siya nga system. I-launch siya kay tungod kay naan yung mga problems within the system na inyong na-discover. So, i-launch niyo siya. One of the purpose na nang i-launch niyo siya, kaya let people discover those problems. Pag ma-discover na sa mga tao ang problema, syempre no, number one din ang factor is kung kita-kita lang mo, kung limited lang ang tao ang naggamit, pwede nga dili mo gawas ang problema. For most of the systems, pag ipagamitan mo siya o ka na more than the limitations, the limitation na user, ito pag 1,000, 10,000, na din maggawas ng bugs. So karon, either maghulat ang developer
nga mogawas to siya nga problem and then tagaag solution. Or na po another incubation period na while gina-launch siya nga problem, nag-anticipate ako mo og another set of problems na inyo nang ginasultan. Pero kung once occur to, kunwari, katong new nga problem nga na-insist is mo gawas siya karon na naman yung solution kaya hindi naman siyang giistabihan. Muna na siya din, mo gawas na ang new versions sa mga application. So mag-install, diba? Sa naman sa kwan yan. Pareho na naman kwan good ka na sa itong cellphone. May mo gawas sa bagong version sa OS. So from this to that, mag-upgrade na po ka. Sa mga application na to, may mo gawas sa Sysmandab. May mo gawas sa bagong version. Update na po ka. Kaya new version ng Sysmandab, ma-solve to yung aning problem. Ano lang na siya. Kaya nagadagan man ang nagaingon na problema ni siya sa ani and ana. You can also read the comment section in the Google Play Store. Dagan na ingon nga, ang ani ang problema, ana-ana, dili siya mo load, ang iyang geolocation, dili siya mag-ani. Usually, kung legit ito mga developer mo, mag-comment na sa ito nga, okay, we'll fix that, ana-ana. Pag ma-fix nila, bawas sa bagong version. Okay. So, yung capstone project level na is the sustainable solution, is the innovation. Well, kani inyong SIA, IAS level, it's just merely converting the current system to the automated system. But the capstone level is already the innovation part. So it's a innovation part, not really the capstone project gap. So like man si capstone gap, kaya siya innovation lang niya tungod kay nag-go deeper na ka sa ilang problema. So, ito siya. Now, what is now the relevant in using the 5 whys in making the root cause? So, relevant yun kayo siya. Balik ko na po. It's because in root cause analysis, you are digging in deeper and deeper until you reach the core or the root cause of the problem. Because once you discover the root cause, it will be easier for you to create a sustainable solution. Okay. So, I think na-answer na ko mga questions. Do you have any additional questions? And kinsa mag-volunteer nga ako ang i-check iya at least ang activity 4. Kasi gusto mag-volunteer. Part lang sa activity 4 ha. Sa may. Wala na. Adrian, gusto mo i-check na ko yung activity 4? Oh, sir. Pwede? Sige, sir. Sige, sige. Activity 4. Okay. Sige. Uy, kataas ba niya problem? Sige. Okay. Hunting around looking for documents for media.
some of so wait lang. Asa yung problem diri? Adrian. Katong problem statement nimo. Yung first, sir, problem siya na ano, na Kani. nasa Google Form. Amo ni siya katuna sa Google Form. Yes, sir. Ayan. Tapos kani some of the BHWs are slow to work. Isa man ni siya. Mo ni siya ang statement coming from the client. Yes, sir. Ilagay ko dyan. Para sa problem. So, ang imuhang ko ani karon is wala ni siya nitabo nga wala gi-explain kung some of the BHWs are slow to come at work or late siguro late Late. late Ay, sir. Langay yan. Ang good ang tingog ta. Taya, magod ang pag... Saan ako? Isaya yan. pasabot mo kay iya mo dihok. Yun yung pagsabi niya, sir. Dapat dili slow to come at work. Hindi tag slow to come at work. Dugay mo adto sa trabahoan. So iya day siya dihok. AC, sir. Hindi po siya lazy, pero iya na yun siya. Kasi tiguang naman, kasi tigulang na. Yes, sir. One of the problems po nila. Na sila yung mga tiguang na health workers. So kanya siya, ba't magawas na si mga root cause analysis? Kay tigulang, ganong hunting around. So, ang pala ni Karon, this is actually a statement of the client, which is good, no? Na-appreciate na ko niya kay, explanation din. Kaso, sa mga problem statement, dapat kani siya ang imuhang proof of course. Kani siya, hunting around looking for needed document. So, unsa man dapat diri ang iyang kanang kuan, negative na adjective. Unsa man siya, unsa man iyang measurable nga. Ay, sige. Oo. Kaya di man ka mag-focus sa hunting around looking for kuan, but this statement is not valid. Kaya number one, wala man siya yung kanang negative na adjective. So, unsa may pasabot diri? Slow in hunting for documents. Asa. So, Diri dapit. Buta na to ha, ako siyang kwan na kung red ganyan siya nito sa bali. Kunya kong correction. Red na ko ha. So, kung yung kadali karon is slow in hunting or searching. May pwede paraphrase. Searching for unsa nga specific na documents. Is it kanang patient's record? yes, sir. Slow in searching the patient's record. Asa. Ganaon na to ka, di pa ko sure ha kung tama na siya. So karon, nato ko diri ka sa negative adjective. Gusto na kung negative adjective ani. Slow, sir. Dapat. Slow, very good. Slow. Red ako. Tapos, kung sa man ang slow, I think researching, sir. o searching. Slow ang searching. So, mo yung i-describe. Ang i-describe niya is searching. Ang searching ay so, searching ang iyang i-describe na slow. Yes, sir. Karon, so, kung sa man ang particular issue, so na gina-search niya. Patient's records, sir. Patient's records. So, makompleto na siya karon. So, ang kasabot ani is that pag mutubag, munang kailangan din niya, mutuli na mo dapat o ka na record kay
daghang mga klase nga record. So you have to be kuan kay pag abot nimo karon sa imuha katong solution sa problem, kabalo na ka nga ang buhaton nimo nga kanang interface is patient's record na interface nga na siya database sa patient's record. Dapat details na. Dapat para di na po ka problema. So very is patient's record. Ano siya? So kanino ganahan ko ani na andali kay wala mo na po ni siyang justify. Dako ni siyang tabang sa root cause analysis kay question ni karon. Punta na to sa root cause niya. Slow in searching the patient's record. Amen. Question na po for level 2 question. Nganong slow man sa pagpangita sa patient's record? Na. Yeah, tubag karon kay employ staff, the staff are mostly senior citizen. Example lang aha. So, anong senior citizen man ang staff? Because they're just waiting for the retirement. So, ano nagplano sa retirement? Wala na siya, wala to ending, nag-wait lang man sa retirement, mag-end ka dito, so wala mo kaya, alam mo na patsion mo ang katong wala sa ito. So, you're just waiting for the retirement. May problema ka lang sa kuan. So, ang kuan nila is, ang solution ka lang sa inyong company nga, para mapaspas na siya. Pwede po siguro nga nag-hire sila o sekretary dito or kanang at least na encoder o bata-bata. Ang kato na lang katong mga tigulang kay igo na lang mo perma kay ang encoder dili na siya pwede mo perma for validation. So ang nag-validate kay ang kung pharmacist na tigulang ba kung na ka na dili pharmacist abtik mo to siya nga kanang ilang ka magbantay sa tindahan. Memorize yung tambal. Kaso lang, hindi siya authorized na pirma for kanang medical na kuan, i-validate niya ang kakatong tabletas. So, di ba, ang kuan na kan pirma man ang kuan sa reseta sa doktor, ang pharmacist kan pirma man sa dito nga. Kapila na ba ni gipalit na. Sige, balik kaduha, napamantay time last. Kaning lost documents. Muna siya ang nasa kung ano. Tapos ang tubag sa imuha kuan kay kanisya it may kuan. Delay intervention, sir. It may duplicate. Muna siya. So, unsa nga particular nga kuan. Unsa ba ka kuan unsa man siya kana pangitag lost documents is it kana frequency at pangitang diri ka kuan man siya is it kana seldom, always losing the suman. Ano siya, always is i-describe mo siya, measurable siya. Always losing the patient's records. Ganyan. So, ang ihang kwan rin karon, ang example na ako niya, pwede pa niya siya mabag ko. At least, nakala kong spelling solution. So, yung mga rin karong adjective, na negative, is, unsa? Always, sir. Pwede, always. Always, pwede siya compact. Always losing. May problem ang dapat. Compound siya, no? Sabi, compound. Kasi siya. Ang always nimo is, dili mo siya, frequency mo siya. Ang kanya is, kung yung kanang kanya, kasi always losing. Muna siyang problem. Kung sa may yung permanente malose. Patient record. O patient's record. Patient's record.
So we have to clarify this. Na gigamit mo always losing because yung mong gi-justify mo good. Kung tag losing lang, ngayon tanga, okay, losing siya, pero ano na problema man siya? Patahan mo siya karon og kanang backup. Always or sometimes losing or seldom losing the patient's record. So, kani diri karon sa particular issue, so pwede mo siya butangon og losing patient's record. Kung man ang unsa di ang permitting mawala patient's record. Unsa di always. Pwede mo ganina, unsa slow na searching, unsa gina-search ang patient's record. Karon, what about diri sa patient's record? Losing patient's record. Yung mga wala na patient's record. Ano? So karon makaingon na ka nga, so ang pag-solve ani is that butang o kanang database ang kanang kuan which is related diri, butang o database ang patient's record kada consultation, record siya, i-encode sa computer, then mawala man tong papel, which is dapat na magapit papel, ma-retrieve gihapon kay ibutang mo cloud storage. So, mas pag masunog sa bakula ang clinic, knock wood, pwede gihapon siya ma-retrieve. Gets na mga kaigalaan. Kapag lang ha, so that's the important thing. You should have a kompleto yun yung siya dapat delivered for you to be able to understand further if your problem statement is really valid. Kamu mismo maka-validate mo kung kuha na ba siya, tama na ba inyong problems. So I guess, napabay tayong other questions before we end this session. So, napalit ko yung isa, pahabol. If you're going to ask me na, naman ako yung na-check na no, so mag-check pa ko tanan o kanang kuhaan, inyong activity 4 of 5. And activity 4 of 5, mag-check pa ko ani. Now, on our unit number 3, dere, dili sa ko mag-introduce o new lesson, but instead, dapat inyuhang ibalik o kanang submit ang inyuhang lesson 4, 5, o 6 diri sa unit number 3. That is week number 7, 8, and 9. So, magbutang akong feedback para ganyan kay Kuan, kay Adrian. Natatawag feedback. And then, mangutan na po mga ano man ni sir nga naman na ma-improve na siya. So, submit siya balik diri sa week number 7, 8, and 9. After that, ang target for your 7 as inyong midterm exam is for you to be able to produce katong new PowerPoint presentation katong inyong isubmit sa COA katong diri sa first 3 weeks. Bago siya, dapat na-improve na siya with the elements na problem statements na namoy katong bago ninyo na-improve na proposal and stuff like that. Okay. From that, balik ta karon dito, proceed na ta sa tuang week number 10. Starting week number 10, proceed na ta dito sa actual na quantitative methods, which is looking for the details for every problem and how to resolve it. Okay? And then maghimunantag ka ng related literature. So if you have further questions, you can just ask it sa webboard. Webboard. Lesson 5. So, karon is lesson 5. So, kung naman yung question pa sa lesson, katong point, just ask it on lesson 5. Then, ako siya pa itawag. Then, kapag wala na answer questions. So sorry. Okay? So, are we good?
Sir, Sir, pahabol lang. post. Sige, I-post sige, mo na sige. asynchronous, sir. Saan? I-post mo na yung asynchronous ron, sir. Yes, i-post na. Na-post mo na ko itong kwan na, katong last na asynchronous na to. Ma-post na ko siya. Balik mo dito sa katong kuan. Makabalik ko mo tanaw aning kuan kani how to ano kaning lesson diri or dili mo kabalik og tanaw. Kay gibutan na ko siya. Dili, sir. Sige. Kabalo na ko sa dahilan. Kay nala ko bag-on ani. But anyways, dili na ko siya i-post sa key concept. Dera. Sige lang, ako lang i-edit ha para maka-bring yung usab. Dera. So, dira po na ko siya ibutang taod-taod. Okay? Yes, sir. Okay, sir. Sige. Okay. So, see you around. Pahabol lang, sir. Sige, go. Go, Jen. Ang katong assessment, sir, i-base na mo sa activity 5. Unsang assessment number? Atong assessment, karon na assessment, sir. Itong sa Yeah. bandang basa. Sumpay yun na siya. Assessment 5, muna, before mo makamot ang assessment 5, dapat nabuhat sa assessment 4. Okay, sir. Thank you. Muna siya nga, di ba, ang assessment, ay mali de. Before makabot ang assessment 5, activity 5 sa. Muna activity 5, ang deadline niya kay Friday, tama? Sir. Yes, sir. Tapos ang assessment kay Saturday. Hindi po na ako pwede kung ano, kay i-expect man ako nga magbuhat sa mga activity before after sa activity ang assessment na po. Okay. Actually, kung tanaw niyo, mas dali na lang ng buhaton si assessment kay kung nabuhat na niyo si activity, kay i-organize na ninyo siya sa assessment. Okay? Sige. Napay questions? Apa day, sir? I-fill na mo tong POM sa assessment, sir. Sa Ayan. Sige, na pa ba? Sir, katong sa proposal lang mo sir sa PowerPoint sir. Ang mabagaw itong mga data flow yan sir na depende sa mga kuha ng Data flow, ayos sa pag-data flow kay Ay, kuan pa ka nang dako patag suyang na focus na sa problems sa later na Problems sa ang mga- finance. mga problems ang ibutang dito sir. PowerPoint. Kay ang data flow man good, it's another story. Gusto na ko ang quantitative methods mo good is focus on the data na makuha nato and then the problems itself, how to resolve it. Pag nanatan na, then sa finance, sa kapat na mag-usap og data flow diagram. Okay sir. Okay. Sige. So far, so good. Thank you so much for cooperation. We can do this. Kaya I wanted you to feel na pag third year, fourth year na mo, mas gamay na lang inyong buhaton ng project. Di mo yung ani kakuhaan. Kaya I wanted na mag-focus mo sa inyong system development starting sa inyong third year, second semester until sa fourth year. Ganyan. Na di na ta mag-data gathering and all. Okay? Sige. So, if no other questions, see you around and then post your questions later on. Okay? Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.